bumagsak. So nadali yung ating mangga. Ayusin natin. Yung kinuha ko sa kapitbahay. Ito natin. Tutungan natin. Tingnan natin kung maayos. Diyan. Hello. Yeah. Itong kahoy. Pwede yung bakal.
Patay tayo dyan. Hindi na pwede taas to eh. Kupid mo. Basta ang putol pa yan. Napatong lang dito. Yan lang. Yeah, pala ko yan. Mabigat eh. Kuha tayo ng mas maliit na kahoy. Kaso wala nang maliit. Hindi, kuha tayong paraan. Hanap tayong kahoy. Balik tayo.